afternoon everyone and welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga langga ay meron tayong i-unboxing. Ayan, may dumating tayo ng parcel. And laan nyo ano ito. So nag-order po ako nito kasi masyado nang nakakalat yung aming sapatos lahat. Ayan. Buksan na po natin ang aking order. Galing po pala ito ng TikTok. Wala akong kunting. Tayo-tayo lang po natin. Ito lang ako sa dulo. Tunog pa. Ayan o. COD. Ganda ng pagka-sealed niya, guys. Ganda ng pagka-sealed. Oh. Ito siya mga langga. So, ayan na. Bubuksan na po natin. Ito na po siya. Ayan. And susubukan ko siyang asimbulin mga langga. Okay? Asimbulin na po siya. Ito, nagalawa siya. Pagpupukod-pukurin natin itong mga maliliit na parts. Depende sa laki. No? So, yung mga ganito, pagpupukurin natin. Para hindi tayo malito. Kasi asimbulin. Mahaba rin siya na ito, maliliit. So, wala akong idea guys, pero ayan, ganyan siya. Meron siyang mga ganito. So, apat na piraso. Yun po yung kanyang paa. Maglalagay tayo ng una po natin ilalagay hindi ko na naman alam saan ko ilalagay siguro ito muna
isa lang ganito yung aking sasampol. Excited ako, guys. See? Tapos, itong maliliit na ganito. Parang first layer lang. First layer lang. Wow! Ito na guys. First layer. So, maglalagay tayo ng second layer. Kasi para kahit pang second layer lang. Baho. Baho niya, guys. Kaya nakadalawang minute tayo at lalagay na natin. Lalagay na kasi ito. So, dalawang layer na tayo. Ayan. Oh, baliktad. Baliktad. Ako, kailangan hindi kayo magkamali. Bumaliktad. Okay. So, titignan nyo yung butas ko. Okay. Yan. Tapos nalagyan ito. Yan yung haba. Parang hindi siya. So, ayan. Nasa dalawang layer na tayo. Diba? Ayan, guys. Nasa dalawang layer na tayo, guys. So, ayan. Yan lang po yung
ating unboxing for today. At sa bago lang po sa aking channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga new video na katulad nito. Thank you so much for watching. Love you all. Bye!